So yun nga guys, it's your boy Kayo nga na naman. Yo yo yo. So yun nga, ngayon ay wala tayong magawa, linggo. So every Sunday pangako ko sarili ko maglilinis ako ng kwarto. Gago! Every 1 week. So kita nyo naman yan. Yan o. Dumi, di ba? Ang gulo-gulo. Yan, kasi magdo-dual monitor na rin ako. Tapos pag dual monitor ko, yun, kakaligo ko lang rin, mali nga ako, dapat di na muna ako naligo pero init na ako. So, yun guys, magkano lang ako, maglilinis lang ako, tapos yun, papakita ko sa inyo ang transformation 2.0 ng kwarto ko. At yun lang, mamaya na ulit, update ko na lang ngayon. 6.5 hours later. So yun nga guys, tapos na tayo maglinis ng kwarto. Sobrang pagod na ako, di pa ako makain. At yun nga, ito si Pau, baka mo gusto shoutout. Di ba gusto mo lagi nasa vlog? Ano gusto mo sabihin? Alam eh. Oh, wala siyang masabi. So ito, tignan mo kung ano mga pinagagawa, lalo na to adik yan sa ML. So yun guys, papahinga lang ako saglit, tapos i-room tour ko na rin kayo kasi tinan nyo, kitang-kita nyo naman yan kung ano mangyayari dyan. So ayaw ka na magsalita eh, pero yun, basta alam nyo na to, basta may ganyan, alam nyo na kung ano mangyayari. Pero yun guys, ano na ako, akit na rin pala ako kasi magpapalitaw damit, tapos imo-montage ko yung itsura ng kwarto in 3, 2, 1. Oh my God! Wow! 2 hours later. Two hours later. Buwan titito rito, pinagtatawanan nyo ha. Lagi nila pinagtatawanan. Ano? Rap-rap, sa kami pau-pau. Yung binigay mo eh. Shirley ka. Binibigay ko na ng ano yun eh. Ng ulang bukas. Wow, 1,000? Oo.